Oh, what's up guys? Ngayong umaga, ito. Ayusin natin yung nasira kong tripod, no? Ayan, dahil yan ay nasira nung tayo ay nag-live dun sa parke na may naglalaro ng volleyball, ano. Ayan, oh. Tinamaan siya ng bola, no? Ating ayusin guys, no. Ayan. At wala pa kasi tayong budget, ano. Kailangan nating repairing yan, no, para may magamit ulit tayo, no. Nagwasak-wasak yan, nagkilo yung kumilo yung isang nito. Alin ba yun? Dito ata yung part na ito, no? Basta yan, ayusin natin, no. Tingnan natin kung magagawa pa guys to. Sayang naman yan, no? At least para may magagamit ulit tayo, no? Okay guys, let's go. Ginawasak nito, may part dito na nabali, parang lumiko siya. So sira nito. Magagawa pa natin yun. Lumusot. Yun. Tapos yari dito. Hindi siya. Tapos ito dito. Yung nagiba gusto. Ayaw na magkain. Kaya hindi pa siya. Parang ito ay ay, nawala na dito. Naputol na butas. Ay, nasibak na. Dito yan. Tape pa na. Basta gagamitin mo siya. Nasibak na pala yung niya. Ito yung mumurahin lang kasi ng tripod. Nasibak na pala yung niya. Nasibak na yung pinakang pag gagamitin mo siya, iwalay mo na muna siya, pero pwede pa naman siya. Tumitindig pa naman siya.
Balik tumitindig pa siya. Dapat kasi may fix ito. Try naman natin na pagkain na muna natin. Tingnan natin kung ito wala na to. Ito ata yung pundo. Yan. Ano. Pag siya ay yung gagamitin, ayos pa naman. Delikado na nga lang ito. Every time na gagamitin mo siya, kailangan mo lang siya na tatalian mo na lang siya. Ayos siya. So magagamit mo naman siya guys, no? Magagamit mo naman siya. Ayan guys, oh. Okay pa naman siya. Kaya lang, eto, ilo na siya. Wala na. Tapos ito, hindi na siya na ano kasi naputol na po yung ano, yung pinakang ano rito. Ayan, oh. Magagamit mo pa naman siya guys, no? Kaya lang every time na install mo siya, tatalian mo po siya, no? Kasi nasibak na yung ano niya rito eh, yung pinakang nag-ano sa kanya, nagpo-fold, no? Ayan, oh. Wala na. So kasi pag tinali mo siya, di mo na siya mapopold, or pag idinikit mo po siya, nakapix na siyang either nakapold or nakatindig na lang po siya, no? Di mo na siya madadala-dala ng maayos, ano? Kasi napapaliit po kasi yan para
easy carrying ano kung saan ka man pupunta. Ayan. Pero okay pa naman siya. Oh. Magamit ko pa siya. Aksidente po kasing tinamaan niya ng bola nung ako'y nagla-live ako doon sa parke. Aksidente na hindi na iwasan. Ano. So, yan. So, pwede pa naman po natin siya magamit. Ano. Yan, wala pa kasi tayong budget. Ayan. Putol na siya yung ganito niya. Tapos ito, naka-bend na siya. No? Kasi pag yan ay itinuwid mo, napuputol na po siya eh. Mahirap na siyang ipasok pa na, di ba pinapasok yan para lumiit. Mahirap na. So yan. Ito lang yung ating malaking tulong po kasi itong tripod ano, kapag tayo po ay nag-vlog. Sige guys, salamat po sa inyong pagsama no. Yan. Bye po.